Okay, so ayun guys, galing tayo kanina sa deer farm. So umakyat tayo dito sa tuktok ng Mount Isarog. Ito daw yung Little Baguio eh. Ito. So nasa highest point tayo ngayon. Yung yung location natin. So doon sa baba merong doon merong resort or hibiscus ba? Ano ba yan? Hibiscus camp. So try natin pasukin na naman. Sa summer, pupuntahan natin yung Atulayan Island guys. So abangan nyo yung magiging vlog ko. Yun ang magiging content. Atulayan Island. So abangan nyo sa loobin ng Diyos, April or May. Basta sa ganung panahon. So Hibiscus Camp, try natin pasukin. Tara! So dito na tayo ngayon sa entrance ng Hibiscus Camp. So ang adult is 100 yung entrance fee. Yung senior citizen naman is 50 pesos. Tsaka yung mga bata 50 pesos din. So tara, pasok tayo. Ayun, so kailangan may tatak. Kasi pag wala kang tatak, ibig sabihin hindi ka nagbayad. So merong swimming pool banda doon. Swimming pool daw. Kaya pwede siguro maligo. Hindi na tinatanong kung pwede bang maligo doon sa swimming pool kung kasama na ba doon sa entrance fee. Anyway, mamaya na lang. Baba tayo dito guys. Silang tree house. Ito, tree house ba tawag dito? Ito, tree house. Ikot tayo dito guys. Dito sa Hibiscus Camp, hindi lang swimming pool ang ma-enjoy mo dito, kundi pati na rin tulay. Well,
Meron silang treehouse guys. Ito, sa taas. Tara, akyatin natin. Grabe, nakakahinga. Hiningal ako. Pagod. Akala ko ito na yung pinakamataas. Meron pa pala doon sa taas pa. Ayun no, hindi ko alam kung anong meron doon. Pero tara, pakitin na rin natin. Ay, tabasan na pala yan guys. Kumbaga, isa ito sa mga exit galing sa baba, palabas. Mag-ikot-ikot pa tayo dun. Tara. Pinakamataas nila, punta natin. Grabe, ang ganda dito. Oh, see guys, overlooking, oh. Ganda, oh. Wow. Ay, amazing. Nakakatanggal ng stress, nakakawala ng pagod. Sulit na rin ang entrance natin na 100 pesos. Okay na rin. Bagay talaga sa mundo na sadyang misteryoso at mahirap ipaliwanag. Kagaya na lang ng bike na to. Hindi ko alam paano siya napunta dyan. Ayun, natapos ang buong araw natin na paglilibot-libot dito sa Bicol. Ay, dito sa Hibiscus Camp mga kapatid. Marami naman silang space dito na kung saan pwede tumambay. Kagaya na lang itong mga upuan at lamesa na ito na may mga unique na design. Kagaya nito. Parang naging compatible sa akin itong upuan na to. So marami namang pwesto dito mga kapatid na pwedeng tambayan natin. So dala lang kayo ng pagkain, pwede naman kagaya nitong dito sa may pinakataas na parte ng resort. So ito meron silang swing. Tapos ito may mga lamesa, upuan, meron din sa loob. Galing tayo dun sa loob kanina. So sulit na sulit. Talagang mag-enjoy ka. Kung talagang gusto mo relax, para makapag-relax,
pwede dito. Panalo. Guys, inabot na tayo ng gabi. Oh, nakapagod. Napagod mag-ikot-ikot sa Bicol. Pero in fairness, talagang maraming magandang lugar. So, sino ba namang mag-aakala na dito pala sa Mount Isarog, meron palang ganito kagandang community na kung titingnan mo sa malayo, akala mo wala eh. Akala mo puro lang siya puro lang siya puno, kahoy. Kumbaga bundok. Tapos puro puno, puro kahoy lang yung nandun. Pero ang hindi mo alam na kapag lumapit, pag nilapitan mo pala doon, eh makikita mo pala itong ganito kagandang mga struktura na nandito. O mga pasyalan o mga ganitong pasyalan na talaga namang nakaka-enjoy. Talaga namang nakaka-relax. So, paano guys? Uwi na tayo? Tara, kasi yung gutom na rin ako. Pati yung cameraman ko gutom na rin. Tara, uwi na.